sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo. It's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge Sige, wag ko culture. na lang. This is your safe haven. This is Top Secrets. At meron na nga po tayong Top Secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening! Hello po. Magandang gabi sa'yo. Good evening po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Diva po. Diva, tama? Yes po. Ilang taon ka na, Diva? 31 po. Isang lupalop ka naman galing, Diva. Sa Metro Manila lang po. Metro Manila. Diva, nahihirapan ka bang huminga o gusto mo kaming hingahan lahat? Kinakabahan. O kapag hihinga ka, pwedeng yung medyo yung pag-breathe out mo nasa ibang direksyon yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Sige po. Okay, sige na. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito, Diva. Diva, 31 from Metro Manila. Ano ang top secret mo? Sawa na po ako sa buhay ko. Sawa ka na sa buhay mo? Yes po. Bakit? Paano mo naman nasabing sawa ka na sa buhay mo? Kasi po, currently, married po ako. Last year lang. And happily married naman. Mhm. But, hindi ako masaya pagdating sa sex life. Kasi, nung bata ako, nagkaroon ako ng trauma sa family ko. Kasi yung papa ko, minolest siya ako. Not totally na may nangyari sa amin, Mhm. pero nahawakan niya yung upper body ko. At ilang taon ka nung time na to? Teenager po ako noon siguro po mga 16. Alam ba ng nanay mo na ginawa to ng father mo sa'yo? Nung una po hindi. Kailan nalaman ng mama mo? Siguro po mga months ago or 1 year po, maximum of 1 year po bago nila nalaman. Kasi, nung una kasi parang na-shock ako kasi hindi ko akalain na siyempre parent mo, tapos ginanon ka and yet di mo alam kung ano i-react mo. Manginginig ka sa takot or matutulala ka sa shock. Mhm. Mhm. And then, ang pangit pa kasi, wag mo na yun. Ano na lang, then nung nalaman niya yun, sinabi ko sa kanya, parang wala lang nangyari. Parang wala lang. Nalaman lang niya. Ganun lang. So wala siyang ginawang aksyon o hindi ka man lang ba niya kinumusta, nagtanong ng mga detalye? Wala po. As in, wala. I mean, kasi that time, nagrebelde ako. Yung naging palasagot ako, naging gala ako. Kasi, yung that time kasi, yung nanay ko, stay in siya sa trabaho.
So, lingguhan lang siya umuwi. Mhm. Saturday ng gabi, then Sunday nandun siya, then Sunday ng hapon alis na ulit siya. So basically, growing up, hindi mo siya madalas nakakasama. Yes, At yung sinong lagi tatay mong ko lang. nakakasama? Tatay mo lang. Yung yes, Ilan pero kayong ito pa, magkakapatid? sa yung sa mga siblings, 4 kami. Pero meron akong, step-brother. Parang siya yung pinakapanganay namin. And eto yung twist, yung nanay ko, kaya kami nagkaroon ng step-brother dahil na-rape siya nung pinsan niya and yung kapatid ko yung bunga. And Paano mo ano lang, nalaman lahat ng yun? naririnig ko na kinukuwento niya Ng sa mother mga mo o tao, ng kapatid mo? ng mother ko. Naririnig ko sa mother ko. And what was your reaction nung unang beses mong narinig yun? Wala lang kasi bata pa ako nun, eh. I think 9 years old, 10 years old pa ako nun. And then ito pa, 5 kaming magkakapatid kasama yung stepbrother ko, and then lahat sila lalaki maliban sa'kin. So, only girl ako. Okay, so only girl ka. Naramdaman mo ba na yung mga kapatid mong lalaki ay pinoprotektahan ka or imbes na protektahan ka, iba yung naramdaman mo sa kanila? Iba. Iba yung naramdaman ko kasi that time parang ang nangyayari kasi nakikitulog na ako sa kapitbahay, kung kani-kaninong bahay, ah, and yet may nangyari din sa'kin dun sa isang bahay na pinuntahan ko. Pero hindi naman totally na nagalaw ako, parang naano lang ako, parang nahipuan or something, nabastos, gano'n. So, way back, parang ano ba, nakabahan ako, eh. So naging habang yung nanay ko nasa malayo, nagtatrabaho, stay in, kami ng mga kapatid ko, maliban dun sa stepbrother ko, magkakasama kami. And then, yung nangyari yun, na naging palaboy ako. Hindi naman totally palaboy, malapit lang din yung mga tinutulugan ko dun sa bahay namin. Pero as in, pupunta lang ako doon sa bahay namin para maligo, then aalis na ulit. Kasi nga, kahit ikaw naman din siguro, DJ Rocky, hindi ka magtatagal doon sa lugar na yun nang wala kang kakampi na kapwa Exactly. babae. Tsaka ikaw lang ang mag-isang babae and you don't feel Yes, safe dun sa lugar na kinalalakihan mo. So, you will find a place para maramdaman mo na kahit papano safe ka. Okay, so saan ka nakapunta? ano lang, sa kapitbahay lang. Diyan lang, sa kapitbahay. Mga gala-gala lang. Pero hindi naman yung totally na hindi ako katulad ng ibang, namaltrato or something na nagpariwara, na Mhm. So, napabarkada. nung time ba na yon na naglalaboy ka, naghahanap ka ng place na safe ka, nag-aaral ka ba nung time na yon? Yes, nag-aaral ako. And Nag-aaral ako. how were you nung time na yon? Nag-aaral ka, nag-eskwela ka, kumusta ka doon sa eskwelahan? Masaya ka ba? Or pinapakita mo lang na masaya ka? O doon ka nagbubuhos ng kalungkutan mo? Nakakapag-share ka ba nung time na to? Doon sa mga teacher mo or sa guidance counselor ninyo? Parang ano, kasi malabo na kasi yung memory ko dun sa high school masyado, eh. Pero way back nung 3rd year ako, parang naging absenera na ako. And yet sabi ng mga kaklase ko nung 1st year, 2nd year, may utak naman daw ako. Kaso nga lang pala absent ako. And then yung 3rd year hanggang sa may nangyari sa'min,
sa'kin hindi naman ako nagalaw, parang pinalayas ako sa'min. Kasi may kapatid yung parang, yung panganay namin sa magkakapatid is binugbog ako kasi hindi nga ako naglalalagay sa bahay, tapos hindi ako nag-aasikaso sa bahay like nagsasaing, nagluluto. So pag-uwi niya, galing siya yatang trabaho nun, ang ginawa niya, binugbog niya ako, and yet yung mga damit ko kung saan ako nakikitulog, tinapon niya dun lahat. Ang ginawa ko, lumayas ako. Siyempre pinalayas ako, parang feeling ko, ah, pinalayas na ako, ibig sabihin wala na talaga akong, di ko na alam kung saan ako, parang gano'n. Alright. Tapos hanggang sa siguro nalaman ng nanay ko, ang nangyari pinabalik niya ako, hinanap niya ako, then pinabalik niya ako. Yung mga kaklase ko that time nung 3rd year ako, grabe na-touch ako kasi meron kami nun parang project, and then 'pag hindi ka nagpasa, magiging bagsak ka sa lahat ng subject. So ang ginawa ng mga kaklase ko, nag-ambagan sila para mabigay sa'kin, gano'n. Para may maipambayad ako dun sa project na yun. So Alam ba pumasa ako. nila alam ba nila yung sitwasyon mo that time? May mga kaklase ka bang nakakaalam ng sitwasyon? Sinong nakakaalam ng totoong sitwasyon mo nung time na yun? Yung mga kaklase ko sinabi ko rin sa kanila, kaya siguro natulungan din nila ako, naawa sila sa'kin, gano'n. Aha. So nung nag-aaral ka tapos nalaman ng nanay mo na gano'n, pinabalik ka sa bahay, tinulungan ka nila dun sa project na yun. So nag-stay ka ulit sa bahay ninyo? Kung saan Oo, nandoon yung bumalik tatay ako mo tsaka kasi yung mga kapatid mo? hmm, ano pa ako, minor de edad pa ako, eh. Alright. So nagtuloy-tuloy ba yung pananatili mo dun sa bahay na yun? Yes, to cut the story short, naka-graduate naman ako ng vocational course. Ginagalaw ka pa rin ba nung tatay mo nung time na yun? Nung umuwi ako, siyempre wala na naman yung nanay ko, 'di ba? Hindi ko naman sinisisi yung nanay ko na wala siya lagi. Pero siyempre ako sa sarili ko parang hindi na ako safe. So, one time, siyempre nakikitulog lang ako, 'di ba? One time nagkasakit ako, siyempre umuwi ako sa'min. Nakahiga lang ako. I don't know kung pumasok lang siya dahil may kukunin siya, yung tatay ko, or pumasok siya para gawin niya ulit yun. So ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Siyempre mahina ako nun, eh, I think may trangkaso ako nun. Ang ginawa ko, umalis ako umalis ako ta's sinipa-sipa ko siya gano'n. And then Umalis ka sa fast forward, bahay? Sinipa-sipa mo muna oo, siya bago ka umalis? oo, So nag-ipon ka pa ng lakas nun kahit hinang-hina ka, talagang sinubukan mo pang maging malakas. oo. Ano bang ginawa niya? Like pumasok ba siya sa kwarto mo, tapos tiningnan ka, gano'n? Or Hindi naramdaman mo naman yung po, kamay niya? wala naman po kasi kaming kwarto, parang ano lang, parang kurtina lang na divider na yun yung parang magmukha lang na kwarto gano'n. Okay. So kumbaga, And then pinagkakasya niyo kayong pamilya doon sa bahay na yon. opo, Alright. so fast forward ulit, so naka-graduate ako, nakapagtrabaho ako, nagkaroon ako ng boyfriend, long-term boyfriend. Ilan years na kayo ngayon? Ah, Ex ko na siya actually, and then yun yung first time na nag-boyfriend ako. Kasi nga takot ako kasi nga baka maulit-ulit, 'di ba? And then sinabi ko sa kanya lahat ng pinagdaanan ko, lahat ng trato sa'kin ng family ko na ganito, ganyan. Ang gusto lang nila sa'kin yung sahod ko, tapos 'pag nag-abot ako ng sahod sasabihin, "Ba't ito lang? Nung Ang time na dami ko 'to, eto na pinagbandayan." yung naka-graduate ka, may trabaho ka na? Yes po. Alright. Tapos yun, 'di nagtrabaho na ako, ganyan, and then lahat ng ultimo panty ko, DJ Rocky, hindi ako makabili. Kasi nga
binibigay ko talaga sa kanila just to please them na, "Uy, mahalin niyo ako kasi nagbibigay ako ng pera sa inyo." Eh, nararamdaman ko lang na mahal nila ako kapag binibigay ko yung sahod ko, inaasikaso nila ko yung pagkain ko, ganyan-ganyan. And then, so nagkabu sorry kung medyo magulo, kasi baka maubusan tayong oras. Yung yung ex-boyfriend ko, kinuwento ko sa kanya lahat and then siya, okey naman sa kanya. Pero yung ugali kasi na meron yung ex ko is para siyang manipulator So, paano ka niya na namanipula? Anong ginawa niya sa'yo na hindi mo makakalimutan na hanggang ngayon may epekto pa rin sa buhay mo? hindi ano-ano, madami DJ Rocky Ano-ano katulad 'tong mga ng ginawa ng ex-boyfriend mo sa'yo? nung unang beses na nakuha niya ako is ayaw ko talaga kasi nga may pinapaaral pa akong kapatid, tumutulong pa ako magpaaral. So, siyempre di ko pa alam kung ano mangyayari sa'kin. Siyempre yung nagkakaroon lang ako ng idea sa mga tao na ay sa TV na kapag hinalikan ka or ang next scene nun buntis na, 'di ba? So, Mhm. ganun lang din yung nasa isip ko kasi nga hindi ko alam yung mga gano'ng bagay. So, nung nakuha niya ako, iyak ako ng iyak. Sabi ko sa kanya, "Alam mo naman na may pinapaaral pa ako, tapos ginawa mo yun." Sabi niya, hindi niya daw ako pababayaan, ganyan, ganyan. And then, after nun, dun ko na nalaman lahat na nakipagrelasyon siya sa mas bata sa akin. By the way, yung age gap namin is 9 years. Nine Mas years matan yung age gap namin. mas matanda siya sa'yo ng 9 years. Yes po. Mas matanda siya sa akin Alright. ng So, 9 years. to make the long story short, niloko ka niya. Opo, niloko niya ako ng paulit-ulit. Okay. Tapos patuloy mo na ibinibigay yung sarili mo sa kanya. Opo, Alright. So, kailan natapos yung relationship ninyo? 2023 po. Sa kadahilan ng? Kasi ano ako nun, medyo, ah, hindi ko masabi, parang masyado akong maraming ginagawa sa trabaho so hindi ako makapag-focus kasi inaaway niya ako, DJ Rocky, tsaka yung pinakamasakit sa'kin alam mo na dating binabastos ako ng tatay ko pero yung gusto mo bastos pa rin. Like, gusto niya mag-video sex kami. Tapos Pumayag ka ba pag sa di ko gusto niya? po? Pumayag ka ba sa gusto niya na i-record ninyo ang inyong kaganapan? Hindi ko po alam kung nire-record niya pero nagvi-video call po kami ng nakahubad. Umiiyak po ako nun, DJ Rocky, kasi siyempre parang pinababoy na din ako nun. Bukod pa dun sa mga panloloko niya sa'kin, gusto niya maghubad ako sa harap ng camera 'pag 'di kami magkasama. Nabababoyan ako lalo, DJ Rocky, kasi nga yung tipong akala ko naiintindihan mo yung trauma ko pero hindi pala. Then naghiwalay kami kasi lagi akong OT sa trabaho and then 'pag uuwi ako, siyempre mag-update ako sa kanya. Gusto niya mag-video sex kami. Eh, siyempre DJ Rocky pagod ako nun tsaka ayoko po talaga hangga't maaari, ayoko talaga ng gano'n kasi napapabuyan ako. Pero Ang na, ginawa pe- niya, anong ginawa niya? ano po sabi niya, "Nanlalalaki ka na." Sabi niya sabi niya kung sino-sino na lang gumagalaw sa'yo, ganyan-ganyan. "Malandi ka," gano'n. "Wala nang tatanggap sa'yo." Yung mga gano'n, DJ Rocky. Okay. So, kumbaga, nung hindi niya nakukuha yung gusto niya sa'yo, pinagsasalitaan ka niya ng mga masasakit na salita. Tapos Yes po. inaakusahan ka niya ng mga bagay na hindi mo naman talaga ginagawa. Pinagdududahan ka, Opo. ganun, para mag-give in ka dun sa gusto niya. Opo, laging gano'n 'yun 'pag hindi ko siya napapagbigyan.
But pero nagkaroon ba ng time na pinagbigyan mo siya? Opo, pinagbibigyan ko po siya pero hangga't maaari po talaga ayoko. Pero bakit ka Magawa ko nagpatuloy na makipagrelasyon dito sa lalaking 'to? kasi nga po nakuha na niya ako, eh. Siya ba ang una mo? Siyempre opo, siya talaga yung nakauna sa'kin first as in first. Alright. Tapos nung naghiwalay kayo, ano yung decision making process mo nun? Paano ka nag-come up dun sa punto na parang ayoko na talaga? Yun nga po yung may submission ako tapos yun yung gusto niya 'pag uuwi ako, which is dapat sasabihin niya, "Oh, kumain ka muna tapos magpahinga ka na, naiintindihan kita na pagod ka," ganyan-ganyan. Ang ginawa ko po DJ Rocky, binlock ko siya sa lahat ng social media account ko, Viber, Facebook, anything na kahit sa phone number, binlock ko siya. And then, para lang magpahinga, hihinga lang ako saglit DJ Rocky, yun lang yung ano ko nun. Kasi mahal ko pa, eh, that time. Sabi ko, hihinga lang ako. So, hindi ko siya chinat or hindi ako nag-update sa kanya ng almost 1.5 month. And then after 1.5 month, nalaman ko na may bago na siya. Anong naramdaman mo nun? Siyempre masakit, pero sabi ko nagmakaawa pa ako, sabi ko po na sayang yung pinagsamahan natin, ganyan-ganyan, ang tagal na natin, tsaka mahal na mahal ko po talaga siya that time. So sabi niya, biglang sabi niya, ano daw, sinayang ko lang daw siya, ang dami na daw naming plano. Actually DJ Rocky nakabili na ang dami na naming plano, tsaka kung pera lang yung pag-uusapan, ang dami kong natulong sa kanya. Even nakabili na kami or ako ng lupa para lang pagpatayuan ng bahay namin. Maliit lang naman. Do'n sa probinsya niya, sa Isabela. Sa ngayon ba, nag-iisip ka pa na may pag-asa pa kayong dalawa? O tinapos mo na talaga yung relasyon ninyong dalawa? Nanghihinayang ka pa rin ba? Nasasayangan ka pa rin ba? No, kasi ito pong asawa ko sobrang kabaliktaran niya. Sobrang ito po talaga yung dinarasal ko na kay Lord na yung taong tatanggap sa akin. Akala ko po wala na kasi nga po lahat ng lalaki sa buhay ko ginawan ako ng masama. Kumusta ka ngayon? Walang kumakampi sa'kin. Kumusta ka ngayon? Okay ba ang pagsasama ninyong mag-asawa? At bakit mo nasabi kanina na parang pagod ka na, gusto mo nang sumuko sa buhay? Anong nangyayari ngayon sa buhay mo na nagpapabigat ng nararamdaman mo? Kasi po masaya po talaga ako sa asawa ko. Sobrang saya, sobrang smooth. Kahit ilang buwan pa lang po kaming kinakasal. Pero yung feeling ko nagiging hadlang dun. Kasi hindi ko mabigay yung yung sex. Kasi laging kapag magse-sex kami, laging ganun yung naiisip ko na pleasure lang din yung gusto niya sa'kin. Which is sabi niya hindi naman daw mahal niya daw ako. Nararamdaman ko yun DJ Rocky, pero bilang babae na paulit-ulit na ginawa ng gano'n, parang feeling ko hindi ko siya deserve. Kasi napakabait niya, pati ng family niya. Kung tutuusin DJ Rocky, maganda yung pagsasama namin. Pero pagdating sa sex, feeling ko dun ako nagiging fail. Sobrang maalaga ng asawa ko, wala akong masabi talaga sa ugali ng asawa ko, pero feeling ko dun lang talaga ako nagfe-fail. Kung nakikinig ngayon yung asawa mo,
Anong gusto mong mensaheng ibigay sa kanya? Oh my gosh. Ah, sa asawa ko, sobrang salamat na dumating ka sa buhay ko. Ikaw yung naglayo sa akin sa pamilya ko. Ikaw yung nagpatunay sa akin na safe ka kapag kasama. Safe ako pag kasama kita. Lahat okay. Nandiyan ka lang lagi. Nandiyan ka lang kapag kailangan kita. Alam mo kapag malungkot ako or masayang-masaya talaga ako or nagsisinungaling lang ako na masaya ako. Ramdam na ramdam mo ako na hindi ko naramdaman before. Walang umiintindi sa akin. Pero andyan ka. Ngayon ko naramdaman yung tunay na pagmamahal. Pero pagdating dun sa bagay na kung saan ako natutrauma, feeling ko dun ako nagfi-fail, kaya pasensya na. Yun lang po. May anak ba kayo? Wala pa po. Ilang buwan o taon na kayong walang pangyayari o ganap sa inyong mag-asawa? Actually, kakatapos lang namin. So meron Kada naman. Pero kada ginagawa po namin yan, parang lagi kong naiisip na ito lang yung kaya kong ibigay para magtagal siya sa akin. Para maparamdam kong mahal ko rin siya. Bakit ka umuo sa asawa mo? Kasi mahal na mahal ko po siya. Sobra. Anong plano mo ngayon? Wala po. Gusto ko na lang mamatay. Kasi lahat na lang ng tao, parang feeling ko ayaw sa akin. Maliban sa asawa ko. Tapos nagiging fail pa ako pagdating doon. Parang ang sama-sama ako dito, Iraqi. Alam mo ba kung sino yung tunay na masama? Yung corrupt. Yun yung mga tunay na masasama. Yung umaangkin ng hindi naman nila pagmamay-ari. I'm really, really, really sorry sa lahat ng mga naganap sa buhay mo na napakasasakit. Ang bigat. Ang bigat nitong binahagi mo sa amin. Actually, nag-message ako dun kay Father na ipinakilala sa akin ni Mama Nicole Yala nung merong bumisita dito sa aming pare nung kami ay nagdiwang ng aming 50th anniversary. Nag-aaral siya ng about mental health, no? And I also message our personnel dito sa HR department namin. But I think siya ay tulog na, sila ay tulog na. So, ang naging sandalan ko ngayon ay si ChatGPT. Sorry ha. I am not an expert pagdating sa ganitong klaseng larangan. I am not an expert pagdating sa mental health. And I'm just a friend who is actually listening to you right now, who wants to listen to you. And I just wanna hug you right now and let you know that you are loved. Nasasaktan po ako, DJ Rocky, kapag feeling ko may gustong makinig sa akin.
Pero walang makasagot kung bakit ginawa ng tatay ko yun sa'kin. Tapos walang nagtanggol sa'kin kahit sino sa kapatid ko, knowing na lahat sila lalaki. Ako din hindi ko masagot kung bakit nila ginawa yun eh. Maging ako hindi ko rin alam eh. Pero isa lang sigurado ako, mahal ka ng asawa mo at mahal ka ng Diyos. Naalala ko, merong isang misa akong na-attendan at sabi nung pari doon, akala natin sa buhay natin, sobrang hopeless na natin kapag nakakaramdam tayo ng pagsubok sa buhay. Pero, akala natin, alam mo yun, akala natin wala ng pag-asa, akala natin hindi siya nakikinig sa atin, akala natin hindi niya tayo napapanood, o hindi niya tayo nararamdaman na parang wala siya sa mundong ito. Pero, sabi nung pari na yun, alam mo may pinapadala siyang instrumento para maramdaman natin na mahal niya tayo. At feeling ko, dito sa kinuwento mo sa akin, sa amin ngayong gabi, yung asawa mo yung ginawa niyang instrumento para iparamdam sa'yo na kamahal-mahal ka, na walang mali sa'yo, na ang mali ay yung mga taong nakapaligid sa'yo nung bata ka pa. I'm so sorry na pinagdaanan mo lahat ng yun. And eto na lang. Yes? DJ Rocky, alam mo bang, sobra akong nasasaktan. Kasi, alam mo bang, halos araw-araw, pinapakinggan ko yung Top Secret mo. Simula umpisa hanggang, I think, 200 plus na nga yung videos mo sa YouTube eh. Lahat yun pinanood at pinakinggan ko habang nasa trabaho. Alam mo bang, isang message yung pinaka nakasakit sa akin. Huwag kang magagalit ah. Yung pinaka masakit sa akin yung sinabi mo, I think, hindi ako sure kung ano yung saktong sinabi mo na binibless ni Lord yung mga taong nagmamahal sa magulang. Parang sinabi ko sa sarili ko, Lord, sobrang sama ko ba? Kasi namatay na yung tatay ko. And yet, hindi ko siya pinatawad. Tapos yung nanay ko, hanggang ngayon buhay pa, pero ayaw ko na siyang makita. Tingin ko, yung sinabi mo pa na mas pagpapalain yung isang tao kapag minahal niya at pinariority niya yung magulang niya. Pero, parang sinasabi lagi sa isip ko na hindi ka na kailanman gaganda yung buhay dahil hindi mo mahal yung pamilya mo. Yun po. Anong Sorry po, nararamdaman mo? Kasi nisisip, pero parang yun lang yung dating sa akin. Well, depende naman yan kung paano talaga natin i-take yun. And magkakaiba rin naman talaga tayo ng sitwasyon sa buhay. And ikaw, tinake mo siya na ganun. So, ako, Opo, diba, hindi napatanong ka? po talaga ako yung tipo ng babae na yung dahil ganun yung nangyari, walang nagmamahal, humanap sa barkada, napainom, nag-drugs, nag-addict, nagpakawala. Ako hindi DJ Rocky. Inayos ko talaga yung sarili ko. Pero parang feeling ko, hindi ako maayos. You're doing a great job. And it's okay kung hindi mo patawad yung tatay mo. And it's okay kung hindi mo pa rin kayang kausapin yung nanay mo. Hindi ka bawasan ng pagkatao mo at hindi ka bawasan ng pagiging anak mo o kapamilya mo yung ginagawa mo ngayon. Because you are trying to help yourself. So, mag-iyakan na lang tayo dito, B? Charot. Eto, no, wala akong mai-advise na
na sound advice sa'yo dito. Kasi nga, sabi ko, 'di ba, sa programang ito, pwede kayong magbahagi ng inyong pinakatatagong sikreto. Sa programang ito, kapag naghingi kayo ng advice, may bayad na. Oo. Pero i-connect kita dun sa mga taong pwedeng mag-counsel sa'yo. If ever po na may nakikinig ngayon dito na parang eksperto pagdating sa mental health, utang na loob, baka pwede nyo naman ako i-PM, no? Kasi hindi pa sumasagot yung mga experts natin dito sa opisina kasi baka natutulog na, borlogs na, napagod kaninang umaga sa pagtatrabaho. So just in case na meron po tayong eksperto pagdating sa mental health dyan, PM nyo ko agad nang ma-connect ko po kayo sa ating caller ngayong gabi. But right now, I can offer you a prayer. Alright? So, Thank you po. eto na lang muna yung tanging magagawa ko sa iyo. And thank you for sharing your top secret to us. So, sa mga kabisyo namin nakikinig dyan, kung pwede niyo akong samahan mag-pray para sa ating top secret caller or sharer, samahan niyo ako. Okay? So, Panginoon, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pag-aalala para sa mahalagang babaeng ito. Sa oras ng kanyang kalungkutan at dilim, hinihiling ko po na ipalibot mo siya at ipaabot mo sa kanyang inyong pagmamahal. Kapayapaan at liwanag. Alisin mo ang bigat ng kanyang puso at isipan at ipadama mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Kahit sa mga pinakamadilim na sandali ng kanyang buhay. Bigyan mo siya ng lakas para magpatuloy at bigyan mo siya ng tapang para makahingi ng tulong. Naway ang inyong presensyang magsilbing aliw, liwanag, na magpapaalala sa kanya na siya ay mahalaga at merong layunin sa buhay, na merong magandang mangyayari sa buhay niya. Sa inyong malasakit, yakapin mo siya at naway maramdaman niya ang iyong walang hanggang pagmamahal sa oras na to. Sana palibutan niyo po siya ng mga taong gagawin ninyong instrumento para matulungan siya sa sitwasyon niya ngayon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hello, Diva. Hello po. Apo. Nag-pray na tayo. Ngayon, si ChatGPT nga, 'di ba? Nagtanong ako sa kanya. So, eto yung mga sinabi niya dito na pwedeng makatulong sa'yo. Now na na-acknowledge mo yung trauma mo, mahalaga daw na maintindihan mo ang mga nakaraan mo dun sa karanasan mo na trauma. Pangalawa, you opened your communication. Right now, ginawa mo na siya. And I hope magawa mo to sa mga taong pwede pang makasuporta sa'yo. And if meron tayo ditong eksperto nga na pwedeng ma-connect sa'yo, i-connect ko yan sa'yo. Thank you po. And that leads to the next advice also. Seek help from a professional expert. Ay, bakit tumawa tayo doon? Hindi pala yun yung effect na kailangan ko. Therapist ang kailangan mo. And then take your time. At if i-focus mo yung pag-iisip mo o yung utak mo doon sa mga bagay na kahit papaano makapagbibigay sa'yo ng positibong pakiramdam. Alright? Apo. Thank you po. Kung kaya mong makapag-relax, kung gusto mo nga bumisita ka pa dito sa Love Radio, gusto mo i-treat kita sa Star City, ako na bahala sa rides mo. 'Di ba? Doon tayo sa may yung roller coaster. Star Flyer, doon tayo. Oo, kung gusto mo magsigaw-sigaw tayo doon. Mga walang iyak. Last year lang nung nag-birthday ako, sinelebrate ko siya sa Enchanted Kingdom. Alam mo, hindi mo na kailangan pumunta pa ng outside Metro Manila. Meron na dito sa Metro Manila, Star City. Oh, ako na bahala sa'yo. Doon bo, nagbayad ka? Dito sa Star City, libre kita. Ako bahala sa'yo. Thank you po. Seryoso? Oo. Birthday mo, happy birthday belated to you. And I hope marami ka pang birthday na is-celebrate sa mundong ito. Kasi, napakasarap pa rin mabuhay.
May asawa kang nag-aalaga sa'yo. Meron kang asawang umiintindi sa'yo. And you still have yourself. You've made it dito sa puntong to ng buhay mo. 31 years old ka na at marami ka pang taon na pwedeng maging masaya ka. So, 31 years, nandun nabubuhay ka sa trauma, nandyan yung pag-iisip mo tungkol sa tatay mo, tsaka dun sa mga kapatid mong walang ibang ginawa sa'yo, kundi pagsamantalahan yung iyong kabaitan, abusuhin ka. Pero ito yung 31 years, 32 years, yung the rest of your life, you still have the rest of your life para makaramdam ng kasiyahan sa buhay. Alright? Opo, thank you po. Thank you. Alam mo, kukunin ko yung number mo dito sa Viber call natin and I will keep in touch with you personally, okay? Salamat po. Thank you, Sobra. Diva. Thank you also. Salamat sa pagbahagi ng top secret na to. Pinaiyak mo kaming lahat ngayong gabing ito. Dahil dyan tumutulo na yung ano ko, hindi lang yung luha, kundi pati yung sipon ko. Nasira ang makeup ko ngayon, pero okay lang kasi napatunayan ko na dahil sa kwento mo, maganda pa rin ako. At ikaw din, maganda ka din. Charot lang, oy darot. Diva, Po? thank you ha. Mag-iingat ka. God bless. Opo. Thank you po. At sa pagkakataong ito, meron na nga po tayong sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Hello po. Ano po pwede namin itawag sa'yo? Bibi. Yes. Bibi. That's Wait, my nickname. Yes. wait lang ha. Baby o Bibi? Bibi, like B-I-B-I po. Ah, Bibi. Baby. Parang Bibi gandang hari, ganon. Oo. O kaya pag may nakita ka, oh, yan ang Bibi. Lumulutang. May 3 Bibi ako nakita. Ako lagi nilagay na ano sa akin, Bibi. May 3 Bibi. Diba? Pasok pala sa ganun. mga yung ano ko eh. Joke mo? Hinihirit ko. Akala ko ako lang natawa sa sarili ko eh. Hirap lang pindutin yung effects, dude. Oo, nagigets naman kita dyan. Huwag kang mag-alala. Anyway, Bibi, ilang taong ka na? 20 po. 20 si Bibi. Pabata ng pabata ang Kaya corner. nga, yan ang hilig ni Titan J-Lo eh. Mga 20 lang eh. Isang lupalop ka naman galing, Bibi. So, taga Mindanao po ako. Kaya medyo may Bisaya accent po yung Tagalog ko. Ah, Yes, okay lang Bisaya. po yan. Okay lang po yan. Mga Bisaya din naman kami dito ni Yes. Titan Jello. May lahi kami Bisaya. Si Yes. Titan Jello ay taga Cebu. Yes. Cebu, Davao. Yan. Oo, ako naman, ang nanay ko, taga Dumaguete. Yan, no? Mga Bisaya po kami dito, ha? Maayong gabi sa Mutanan. Ayun, maayong gabi eh. Kagwapa. Yan, no? Dili ko kasabot, magtuloy-tuloy na tayo. Galing, oh! Di, Gamay makasabot ka. hindi Gamay. dili, kasi hindi ko na maintindihan yung sarili ko eh. Gamay, Okay, Bibi, 20 from Mindanao. I know, ang Yes. rated SPG top secret mo. So, ano po kasi, dati po, siguro po nasa 16 pa po ako. Hinaras po kasi ako ng kamag-anak po sa side ng papa ko. Tapos, pero alam na ni mama ko nun po. Pero hindi ko sinabi na ginalaw na po ako. Kaya po, parang hindi siya masyadong SPG, may sad part din kasi po sa buhay ko. Okay. Kay- Nabigla Yes po. kami dito sa sinabi mo sa amin na kasi syempre di namin in-expect na ito pala yung ibabahagi mo sa amin. But Mhm. it's okay kasi bukas naman kami dito na makarinig no ng mga Mga ganitong kwento. klaseng top secret. Gusto lang namin balikan yung naibahagi mo kanina no. Sinong nangharas sa'yo?
Ano po ng papa ko po, Kapatid? kam Pinsan? kamag-anak po. Kamag-anak? Yes po. Hinaras ka niya. Pag sinabi mong hinaras, anong ginawa niya sa'yo? Hinawakan po sa private part ko po. Nung 16 years old ka, tama? Opo. Anong reaction mo Tapos nun? akala ko kasi po lang, parang kasi sweet kasi yung yung kamag-anak ni papa. Tapos yung papa at saka yung kuya ko hindi kasi kami medyo close po. Kaya siguro hindi kami close ng parents ko kaya siguro naghahanap ako ng love sa iba. Kaya hindi ko po alam na na pala yun, masama na pala yun. Kaya ayun. So, nung hinawakan ka sa maselang bahagi ng katawan mo nitong kamag-anak ng papa mo, anong naramdaman mo? Anong ginawa mo? Nagpumiglas ka ba? Nagsumbong ka ba? Nagsumbong po ako sa sa kuya ko po. Anong reaksyon niya? Kasi ka-friend kasi sila nung nung kamag-anak ni papa. Hindi siya naniwala sa akin po. Ilan taon na tong kuya mo? Ngayon po, 21 po. Oh, so magkasunod lang kayo. Po. Yung kamag-anak na sinasabi mo na nangharas sa'yo o humawak dun sa maselang bahagi ng katawan mo, ilan taon to nung time na 16 years old ka? 23. Okay. So, medyo kaedaran mo lang itong Opo. lalaking to. Okay. So, nung hindi naniwala yung kuya mo, anong ginawa mo? Nag-away po kami. Kasi po parang masakit lang po sa part na ayaw niya po maniwala kasi friend niya po kasi yung lalaki. Tapos criminology kasi yung lalaki po. Tapos siguro 4th year na. Tapos may ginatago siya na baril sa niya, sa parang boarding house niya kaya ayun. Actually po, kami Christian. Doon po sa church po namin, may mga young people po doon na natutulog. Parang may boarding house po. Tapos doon siya nakatira din yung kuya ko din po kasi namatay na kasi yung parents ko po both 2021 lang po tsaka 2022 yung papa ko. So yung kuya ko andun sa church kaya minsan pumupunta po ako doon. Kapag may sakit ganun kasi nursing kasi yung kuya ko po. That time po yung last na sa akin, may lagnat po ako noon. Siyempre pag may lagnat ka po, hindi ka po malakas, ganun. Kaya siguro hindi ako nagpumiglas. Bibi. Bibi, Yes po. maaari ko bang matanong ilang beses kang pinagsamantalahan o inabuso nitong kamag-anak ninyo? Hanggang po ako, nag-17. 2 years. Pero hindi naman siya everyday. I mean, kada punta niya lang po sa bahay, minsan po sa church niya po ginagawa. Opo. Sa 2 years na yun, ilang beses? Katatlo, ata po. 3? First sa bahay, tapos sa bahay nung tita ko, tapos sa church po. 3 beses. Bata pa po ako noon, tapos nagkasakit po si mama ko po. Kasi namatay yung mama ko 2021. So parang wala na talaga akong kakampi sa bahay po. Pati yung kuya ko kasi po hindi kami close hanggang ngayon. Kaya hindi po kami mag-isa sa bahay.
andun pa rin siya sa church, tapos ako andito sa tita ko po, sa side ng mother ko po. Tapos sinabi ko sa kanya ulit, ayaw niya po talaga maniwala. Dalawa lang ba kayo magkapatid, baby? Yes po. Tapos yung mga panahon na may ginagawang kasamaan sa iyo yung kamag-anak ng papa mo, wala na yung mga magulang nyo. Si mama ko po, wala na po. And then the following year, si papa mo yung nawala. Opo. Bakit kay papa mo hindi ka nagsumbong? Kasi po ginagawa din kasi yun ni Papa sa iba po. Bibi, nung sinabi mo na ginagawa din kasi ni papa ito sa iba, ano tong gawain na to? Like, same lang po. Kasi po ginalaw niya ay hinaras niya din po yung pinsan ko po. At paano mo nalaman na hinaras niya yung pinsan mo? Sinabi po nung pinsan ko. Tapos yung kuya ko din po kasi nangaharas din po. Kaya natakot po ako. Kaya siguro ayaw maniwala sa akin kasi ayaw niya rin siguro maano yung sikreto na sinabi ng friend ko po. Na ginagalaw niya, ay inaharas niya din daw yung friends ko po sa church. Kaya nga po ang gulo ng buhay ko. So meaning yung papa mo and yung kuya mo, parehas sila gumagawa ng mali sa mga Opo. kababaihan. Opo. Paano mo dinidescribe tong harassment na to? Ito ba ay ginagalaw ba nila nang walang pahintulot yung mga babae? O humahawak sila sa mga masiselang bahagi o parte ng katawan ng babae? Sabi ng friend ko po, opo, hinahawakan daw po sa ano. Kaya po, nung nawala si mama at si papa ko po, nag-try po ako na magbigti. Kaso, nakita ako ni tita. Hindi ko din naman masasabi na may depression ako kasi hindi ako pumunta sa ospital. Pero, feel ko talaga. Feel mo talaga, Depressed talaga ako po. Kailan mo naramdaman na parang depressed ako? At kailan tong panahon na sinubukan mong kitilin yung buhay mo? Nung nung nag-18 ako po kasi andun ako kay tita ko eh. Ano yun? Kinuha ka Tapos- ng tita mo o ikaw mismo ang nagpakuha sa tita mo? Sila po mismo kumuha sa akin kasi kung sa side kasi ako ng papa ko, mas delikado kasi dun po kasi hindi sila po mga Christian. Natatakot din ako baka gawin ulit, ganun. Kaya sa tita ako. Tapos, yung tita ko po, kasi, yung tita ko parang against sa mga ginagawa ko kasi nga, Christian sila. I mean, Christian din naman ako, pero against talaga siya sa mga ginagawa ko po. Hindi rin ako nagsumbong sa kanila. Okay, liwanagin natin ha, baby, kasi medyo naguguluhan kami dun sa mga kwento mo, no? Para nang sa gayon, mas malinaw naming maintindihan yung nangyari talaga sa iyo. So, etong papa mo, sabi mo kanina, hindi siya Kristiyano, tama? Naging Kristiyano na siya po, pero ginagawa niya pa rin yun simula nung namatay na si mama. Ay, nalaman ko lang simula nung namatay si mama. Okay, so yung pag-convert niya into Christian, lately lang yun. I mean, later on lang yun. Matagal na po. Okay, sige. Yung isa naman, yung kuya mo ba ay nasa church nyo rin? Opo. Hanggang Okay. ngayon po.
Yung sinasabi mong sila, papa, hindi ka doon kasi delikado ka. Sino tong sila, papa? Sino yung mga kasama ni papa mo na pinoprotektahan mo yung sarili mo against sa kanila? Mga tito ko po, kapatid ni papa. Bakit? Palagi kasi sila nag-inom, tapos minsanan kapag nakainom sila, ginagalaw din nila ako minsan. Kaya parang natatakot ako dun sa kanila. Kasi sa side ng papa ko, parang isang compound lang kasi sila po na tinitirhan. Kaya kung andun ako, parang no choice siguro ako kung saan ako. Parang I don't feel safe po pag andun sa kanila. Bibi, okay lang ba na pinag-uusapan natin tong pangyayari sa buhay mo? Mhm. Yes po, kasi parang ang bigat na kasi po kasi wala pong naniniwala sa akin. Aha. Nakikinig kami sa'yo. Kasama mo kami ngayon. Okay. So, nung kinuha ka ng tita mo, kinupkup ka niya, ikaw, nagpatuloy sa buhay. Tapos may mga nalaman ka doon sa mga kaibigan mo na pati pala sila ay hinaharas ng tatay mo tsaka ng kapatid mo. Tama ba? Opo. Okay. Kailan natigil yung pangharas ng kamag-anak mo, kamag-anak ng papa mo sa'yo? Nung nawala na din po si papa, kasi hindi na ako pumupunta masyado sa side ni papa. Aha. So 2022 po. Anong time na yun? Nakahinga ka ba ng maluwag? Opo, pero ano pa rin po, andun pa rin yung guilt kasi hindi kasi ako nagsumbong agad. Mhm. Nandun din ba yung pagkalungkot dahil nawala yung papa mo? Opo. Tsaka partner, ang hirap sa part ni Bibi na wala naniniwala sa kanya. Kasi napapaligiran siya ng mga maling tao. Yes. Mahirap magkwento. Hanggang ngayon po, parang nandito kasi ako sa pinsan ng ng tita ko. Parang palagi silang galit sa akin. Na ginagawa ko naman yung lahat. So ngayon na, sa pinsan ka naman ng tita mo. Pero yung tita mo na kumupkup sa'yo, in contact pa rin kayo. Yes po. So bakit ka naman napadpad dyan sa pinsan ng tita mo? Kasi po naghahanap kasi po ako ng trabaho. Then, hanap na po ako ngayon. Ano Kaya ulit? po, ini-enjoy ko na lang yung trabaho ko. Ano yung sinabi mo kanina? Sorry, medyo nawala lang yung signal mo doon. Naghahanap ka ng trabaho? Po ako ng trabaho, kaya po andito ako. Okay. Naghahanap po ng trabaho. Anong trabaho naman yung gusto mong pasukin? Actually po, may trabaho na po ako ngayon. Parang sa photoshoot po. Sa studio. Tao ka sa studio. Opo. Staff ka doon. Opo. So, kumusta naman yung pakiramdam mo ngayon? Ewan ko po, parang bumabalik yung gawain ko dati na naglalaslas, na gusto nang mawala, ganun. Kasi po 3 weeks na akong walang kasama dito sa bahay, hindi pa umuwi yung pinsan ko, kaya parang ang gulo ng isip ko. Ano mga pumapasok sa isip mo? Like, gusto ko na pong mawala. May nagtitrigger ba kung bakit gusto mo nang mawala? Opo. Ano tong mga nagtitrigger sa'yo? Kasi po, hanggang ngayon po, hindi pa rin kami bati ng kuya ko. So, parang,
Parang ano pang point, 'di ba? Ayaw ni tita sa'kin, ayaw nung pinsan ko sa'kin, pati si kuya. Parang wala ng point po mabuhay, parang gano'n. Pero sa isang araw naman, ngumingiti ka. Opo, sinasabihan nga ako ni ano, nung pinsan ko na ay nung friend ko na ano, sa church na, "Bakit mo tinatago, ba't palagi kang nakangiti? Eh, alam naman naming may problema ka." Kasi ako po, masayahin po kasi akong bata, Mm. kaya parang everyday naka-smile, pero deep inside parang ano, wasak na. May kaibigan ka ba na talagang napagkukuwentuhan mo ng lahat ng katotohanan na nangyari sa buhay mo? Wala po, Bakit? Bakit wala? kasi lahat po sila bine-betrayed po ako. Nung sinabi mo yung binibetray ka nila, binibetray ako. What do you mean? Anong ginawa nila sa'yo kung bakit naramdaman mong pinagtaksilan ka? Parang ano po, sinisiraan nila rin ako sa ibang tao. Kaya siguro ayaw ni kuya sa'kin, ayaw ni tita sa'kin, kasi ayun, sinisiraan nila ako. Kaya ayoko po magsabi ng ano, ng sekreto sa taong may alam about sa ano ko, Mm. sa buhay ko. And it's okay kung hindi mo talaga masabi yung mga bagay na yun dun sa mga taong pakiramdam mo, hindi naman katiwa-tiwala. Ang susunod ko na lang na tanong sa'yo ay, paano nakakatulong yung church kung saan ka kasapi ngayon sa healing mo o dyan sa mental state mo o dun sa outlook mo in life? May tulong ba na nagagawa ang church na kinabibilangan mo sa buhay mo? Wala po. Paano mo nasabing wala? Kasi po ano, parang hindi na rin ako nakikibilang sa kanila kasi po. Kaya parang malayo na talaga sa ano, sa nung mga araw na andun pa yung parents ko po. Kaya parang napunta na ako sa point na ayaw ko nang magsimba. Ganun po. Kaya ngayon po, 2 weeks na po akong walang simba po. Palagay mo naman naririnig ka niya. Hindi rin. Paano mo nasabi? Kasi kung naririnig po ako, siguro okay na po yung buhay ko ngayon. Di pa kasi po okay. Palagi akong umiyak kada gabi. Kahit po nilalabas ko yung smiley face ko always, pero 'pag gabi na talaga po, grabe talaga. Hindi ako titigil kapag hindi ko nasasaktan yung sarili ko, like gano'n po. Diyan ba sa bago mong trabaho, meron kang pwedeng mapagkatiwalaan? Wala din po kasi po sa trabaho ko po, ako lang po mag-isa na staff. Sa mga kamag-anak nyo, wala ka talagang ma-pinpoint kahit sa side ng mama mo na pwedeng mapagkatiwalaan? Wala po. Nung nag-aaral ka ba, wala kang teacher na pwedeng gumabay sa iyo ng mga pagkakataong
Lugmok na lugmok ka? Meron po, pero tumigil kasi po ako sa pag-aaral kaya parang wala na akong connection do'n sa teacher ko po. Pero nakatulong ba sa'yo yung teacher mo na yun? Opo, Mhm. nakatulong din naman po. Parang pina-realize niya po sa'kin na ang problema na binibigay ng Panginoon, makakaya mo 'yan kasi binigay ng Panginoon, hindi naman kasi ka bibigyan ng Panginoon ng problema 'pag hindi mo kaya. Mhm. Pero, parang hindi pa rin sapat kasi ako lang talaga po mag-isa. Mhm. Wala talaga akong karamay sa buhay, gano'n. Mhm. Alam mo, nalulungkot kami dito na sa murang edad na pagdaanan mo lahat ng yan. And supposed to be at 16 years old, nandun pa rin yung paggabay ng mga magulang mo sa iyo. And supposed to be, ang iyong kuya ay yung kuya na poprotekta sa iyo. At siya yung talagang unang dapat maniwala sa iyo kung meron kang sasabihin sa kanya na gumawa sa iyo ng pagkakasala. No? Siya ang unang magtatanggol sa iyo. Magulang mo ang magtatanggol sa iyo dapat unang-una at yung kapatid mo. Pero nakakalungkot nga na merong ganitong klaseng mga kaanak, kapamilya na hindi na natin mababago pa, no? Pero natutuwa naman din ako sa kabilang banda na meron kang teacher along the way na nakausap at kahit papano nakatulong doon sa journey mong ito. Hindi kami mental health experts dito ni Type Yes. Angelo. And normally, kapag may mga ganito nagbabahagi sa amin, ipinapasa namin ito sa isang mental health expert. Si Father Mika, siyang in-house natin dito na mental health expert. At hindi pa siya online ngayon eh. Sinusubukan ko siyang kontakin ngayon pero hindi pa siya online. So, siguro sa pagkatapos ng call na ito, kung gising na siya bukas, maiko-connect namin ikaw sa kanya. Nang sa gayon, masimulan natin yung healing process mo. Because definitely, mahirap din naman na nararamdaman mong mag-isa ka. Kaya nga, binuo namin tong programa na ito para kahit papano, madama ng mga kabisyos namin out there na hindi sila nag-iisa. And Yes sana po. sa pagkakataong ito, kahit papano, kahit sa maliit na porsyento lamang, maramdaman mo na hindi ka nag-iisa. Yes po. Kaya nga po sa trabaho ko palagi po ako nakikinig ng ano niyo po. Parang kayo na lang po yung ano ko, source talaga ng happiness. Salamat. Kahit may mga sad stories. Mhm. Salamat, Bibi. Bibi, unang-una, gusto kong sabihin sa na isang mahigpit na yakap. Alam mo, speechless ako eh. Wala akong masabi sa mga narinig kong kwento mo. Pero, Bibi, gusto ko Yes lang din ipaintindi sa'yo na bukod sa mga eksperto, syempre, na pwede natin lapitan upang gumaling ka at matulungan ka na maiayos yung nararamdaman mo na yan, lagi mong tatandaan pa rin na wag kang mawawalan ng faith kay Lord. Alam mo, oo, Yes po. naiintindihan kita na minsan napapatanong tayo kay Lord na bakit parang hindi mo ko pinapakinggan? Bakit hindi mo sinasagot yung mga wish ko? Bakit yung panahon na kailangan kita wala ka? Pero lagi mong tatandaan na wag kang magagalit sa kanya, Bibi. Yes po. Ibigay mo pa rin yung 100% na tiwala mo sa kanya dahil walang pinakamagaling sa mundong to. Walang pinakamahusay na doktor. Walang pinakamalakas na tao dito sa mundong to kung hindi niya rin pahihintulutan. Oo, Bibi, na maraming tanong sa isip natin na kung totoo siya, bakit nga naman pinahintulutan niya yun? Pero
naniniwala din ako na lahat na nangyayari sa buhay natin, maging maganda o pangit o kasula-sulasok ito, may dahilan. Yung may kapal kung bakit nangyari to. Yes po. Thank you po talaga. Sobra. Laking tulong po ng ginagawa niyo talaga po. Siguro, ano po, lagi ko na lang talaga iisipin yung mga sinabi niyo po ngayon kahit ang layo po ng topic ko sa topic ng ano. Hindi, lagi mo tatandaan na bukas ang aming linya sa mga ganitong usapin. Maging maiba man yung aming topic ngayong araw na to, bukas ang aming linya sa katulad mo at sa mga katulad mo. Thank you po talaga. Alam mo, Bibi, gusto kitang saluduhan. Bakit? Gusto mo malaman? Opo. Kasi na-mention mo kanina na nararamdaman mo na gusto mo nang tapusin yung sarili mo. Pero mas pinili mo pa rin yung pinakatamang paraan na tumawag dito para may makausap ka. Ibig sabihin, nandun pa rin yung kaliwanagan sa isip mo na mali yung gawain na yun. Tama? Opo. Alam mo, Bibi, sa pagkakataon na to na nailigtas mo yung sarili mo sa ganung pagkakataon, mas pahalagahan mo pa yung sarili mo, Bibi. Ibig sabihin, pinapakita pa rin sa'yo ni Lord na pwedeng may mga taong maniwala at yumakap sa kwento mo. Na hindi ka para husgahan, kundi para pakinggan ka at intindihin ka. Lagi mong tatandaan, Bibi, na ang ating nakaraan o ating mga pangit sa nakaraan natin, hindi ito para ikasira natin sa hinaharap. Kundi ito ay maging instrumento para mas maging matibay tayo sa hinaharap. Bibi, Yes po. kung ikaw meron kang mabigat na kwento, pwedeng yung kumakausap din sa'yo, meron din ganon na mabigat na kwento na hindi mo rin alam na nalagpasan niya. Kaya, lagi mo tatandaan, tignan mo pa rin yung pinakamagandang pwede natin ipagpasalamat sa Panginoon Yes po. kahit sa kabila ng pinakapangit na sitwasyon natin. Yes po. Alam mo, Bibi, the more kasing lumalapit ka sa Kanya, the more na binibigay mo yung sarili mo kay Lord, the more na maraming pagsubok. Totoo yun, Bibi, kasi doon minsan sinusubok yung faith natin eh. Doon minsan sinusubok kung gaano ba talaga tayo nananampalataya o naniniwala sa Kanya. Bibi, hindi pa tapos ang storya mo. Hindi porket nagkaroon ka ng mga pangit na karanasan, hindi dapat mo nang tapusin yung bagay na to. Naniniwala kami ni partner o naniniwala din ako na sa lakas ng loob mo na tumawag dito para ibahagi yung kwento mo, maging instrumento mo rin yung lakas mo ngayon kung paano mo kinento to upang
magbigay din ng lakas ng loob sa mga tao na hindi nila kayang sabihin yung karanasan na nangyayari sa kanila na katulad sa'yo. Agree kami, Bibi, sa mga sinabi mo na ang hirap kapaniwalaan. Ang hirap magsalita ng bagay na nangyayari sa'yo kung walang taong handang makinig. Pero ikaw nag-step up ka, Bibi, ngayong araw na to. Nag-step up ka na pinakita mo sa amin, pinaramdam mo sa amin kung gaano kakatapang na ibahagi ito. Ibig sabihin, Bibi, may plano ng may kapal o may dahilan ng may kapal kung bakit nangyayari ngayon tong pag-uusap natin. Yes po. Kaya huwag kang sumuko. Hindi sagot ang pagsuko sa mabigat na problema o karanasan na kinaharap mo. Hindi ako perpektong tao, hindi ako doktor o espesyalista para sabihin ko sa iyo na huwag mong gawin yung mga masasamang bagay. Pero alam ko, Bibi, na nasa puso mo ngayon na kahit nakakaisip ka ng mga masasama o pangit na bagay, alam ko pa rin na naniniwala ka na may maganda pa rin mangyayari. Yes po. Panghawakan mo yun, yung nararamdaman mo na yun, Bibi. Mas palakihin mo yun sa puso mo. Yung liwanag na yun, Bibi, sa puso mo, yun yung mas paningningin mo ngayon, Bibi. Hindi madali, pero kung tatapangan mo, titibayan mo, Yes po. at sasabayan mo ng panalangin, mangyayari at mangyayari. At uli, Bibi, bago ko ipasa yung mikropono kay partner, hindi porket nanalangin tayo ngayon ay ganun din kabilis ang pagsagot niya. Lagi mong tatandaan na kailangan din nating maghintay kung ano bang pwedeng maging resulta ng ating panalangin. Kasi minsan nakala natin na yung mga naiisip natin, yun ang makakabuti sa atin, pero may mas magandang bagay pa pala siyang hinahanda sa atin, pero hindi lang niya agad binibigay sa'yo. Kaya, Bibi, huwag kang sumuko. Yes po. Naniniwala ako na darating ang panahon. Next year, 5 years, sa susunod na marami pang taon, tatawag ka dito hindi dahil umiiyak ka. Tatawag ka dito dahil kukwento mo kung paano mo nalagpasan yung pagsubok na to. Ang pinakamahalaga ay meron kang tiwala sa sarili mo. Mawala na ang tiwala sa iyo lahat ng tao. Basta huwag kang mawawalan ng tiwala sa sarili mo. Yes po. Yun ang pinakamahalaga. Ang ibang tao, hindi mo mapiplease yan. Kahit anong buti na gagawin mo, anong ayos na gagawin mo, may masasabi sa iyo ang ibang tao. Pero ang sarili mo, kailanman, kapag minahal mo ang sarili mo, malalaman mo yung value mo at worth mo. Maging wala o meron man nakapaligid sa iyo na tao na handang makinig, o wala mang handang makinig sa iyo, kaya mo pa rin tumindig mag-isa. Yes po. Siguro sa pagkakataong to, pakiramdam mo, Bibi, ikaw ay isang biktima. Oo, sige.
kung pakiramdam mo isa kang biktima. Pero sana makita mo rin na ikaw ay isang survivor dito. You survived all the hardships and difficulties in life, and you are an inspiration to those who are in the same situation na pinagdaanan mo years ago and up until now. Hindi ko na pahabain pa to, pero gusto kong mag-alay ng dasal para sa'yo. Yes po. So, dasalan natin ngayon, no? Mhm. Kahit ano pa yung relihiyon ng mga kabisyo nating nandyan ngayon nakatutok sa atin, no? Iisa lang naman yung higher up natin eh. Kanya-kanya lang naman tayo ng description tungkol sa kanya eh. Pero ang kanyang pagmamahal para sa atin, it's unconditional. And it is always accepting. At hindi niya tayo Yes. hinahayaang mag-isa. Yes po. May kasama ka, kasama natin siya. So, everybody, nandito ang panalangin, no? Para kay Bibi. Aming Diyos, lumalapit po kami sa inyo nang merong mabigat na puso. Dala ang pinagdaraanan ni Bibi. Kayo po ang nakakakita ng kanyang sakit. Ang bawat luha, nalihim niyang pinapatulo. At ang bigat ng kanyang pakiramdam na siya'y nag-iisa. Yakapin niyo po siya ng inyong pagmamahal. At iparamdam ninyo na hindi siya kailanman nag-iisa. Bigyan niyo po siya ng lakas para makabangon. Tapang para harapin ang kanyang pinagdaraanan. At liwanag para makita na may pag-asa pa. Pagalingin niyo po yung sugatan niyang puso at isipan. At ilayo niyo po siya sa anumang magdudulot pa ng sakit sa kanya. Magpadala po kayo ng mga taong magmamahal, uunawa, at magtatanggol sa kanya. At sa bawat araw, ipaalala niyo po sa kanya na siya ay mahalaga, may halaga, at karapat dapat mahalin. Ito po ay ang aming taimtim na dalangin na may pananampalataya at punong-puno ng pag-asa. Sama-sama po kami ngayon nananalangin para sa ikabubuti ni Bibi. Amen. Amen. Thank you po. Salamat din. Kayo pa lang yung first po na nakinig sa akin. Kaya I'm very thankful po kasi kahit sa ganito lang po, parang naibsan yung sakit na nakabaon sa puso ko. Sabi pa natin kanina, walang iyakan. Bago ka pa nga tumawag, umiiyak na yung ilong ko eh. Sinisipod ako. But anyway, Bibi, na-appreciate namin yung pagtawag mo at wag na wag kang magsasawang kontakin kami dito. And we will keep in touch with you. And etong Viber number mo na nakita namin ngayon, i-connect ka namin bukas ha. Bukas abangan mo mga hapon ay Sige po. makikita mo na mako-connect ka namin dun sa aming mental health expert, no, nang sa gayon makatulong doon sa paghilom mo. Kasi again, kami ay mga kaibigan mo lang sa pagkakataong ito na makikinig sa iyo o nakinig sa iyo. Pero yung healing talaga na parte, 'di ba, ng proseso ng journey mo, no? Manggagaling yan at ang makakatulong dyan ay yung mga eksperto. So,
Yes. Ayun. Salamat, Bibi. Thank you po. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.